Hello guys! Welcome sa aking channel. Today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag home testing, COVID testing. Ang kailangan natin, dito kasi sa guys, here in Austria, we can get, what's the name? Home testing. Makukuha natin to sa pharmacy na libre lang ito. Ito yung kailangan natin, yung para sa ilong. Disposable, ayan, makikita nyo dito. Disposable swab test. Ayan. Tapos, next, ang kailangan natin is, ito. Ang tawag dito is, dito natin ilagay yung testing after na i-ano natin sa ilong. So, para siyang pregnancy test guys. Ganito siya. Ayan. Tapos, next, ang kailangan natin is ito. Ang laman nito sa loob guys are liquid. Liquid ang laman nito. After natin gawin tong test na to sa ilong, ilagay natin dito. May liquid dito natin i-shake, tapos ihalo-halo. Saka natin ilagay sa sa testing, sa COVID testing. Parang pregnancy test siya guys. Itong laman na to. So, ganun. Ganun lang. So, let's do it, guys. Now we're going to start the COVID test at home. So I will show you how I do it or how we do it. Because here in Austria we have a free COVID test kit. COVID test kit. We can ask in the pharmacy for free. So that's why I try this, because I'm not feeling well and I'd like to know if I have COVID or not, or I am positive or not. So that's why. So this is the... So then guys, yung liquid na yan, nilagay ng asawa ko sa maliit na container. So now I start the swab test. And then I do it left and right in my nose, left and right of my nose. So you must put a little bit inside, and then so that's it guys. So now I will put the swab test in the small container, which is my husband already put there the liquid. This one, as you can see, para ma-dissolve or mapunta sa liquid yung swab test na inano natin sa ating ilong. Ayan, and then after we cover it and then shake. Ayan, shake na siya, and then after ilagay na natin sa parang COVID test. Para siyang pregnancy test, but it's not the same pregnancy test, but it's look like. So there is it guys. Ayan, malalaman natin kung malalaman natin yan guys pag kung anong resulta. Ayan, yung asawa ko mag-aano din siya,
mag-testing. Itong liquid na to, ilagay natin ayan. And then, ito yung kit niya. Ito yung kit ko. Shake, tapos yung sa akin, guys, ito siya. Ayan, ito ko. Ayan siya, guys. So, negative siya, guys. Negative yung COVID testing ko. Pero pag ano yun, guys, positive, para siyang pregnancy test. Pag positive, ibig sabihin dalawang linya dito nakalagay. Ayan. Nakita na natin ang result ng aking home testing. So, I'm so happy, guys, na hindi ako nag-positive sa COVID-19 virus. Kaya ang saya-saya ko kahit na hindi maganda yung pakiramdam ko ngayon kasi nga meron akong ubo at sipon. So ngayon, guys, pakita ko sa inyo ang view sa labas ng bahay, sa labas ng aming bahay, sa terrace namin. Ayan, buksan natin. Dito, guys, magwi-winter na, autumn na. So makikita natin ang view. So, ngayon, guys, ayan, makikita nyo sa high mountains, na siya, nag-white na. Nag-snow na sa high mountains, sa highest mountains. Ayan, guys, yung labas ng terrace namin. Yan yung view niya sa labas. So, makikita natin yung bundok. Nag-snow na siya doon. Pero dito sa amin, hindi pa. Tapos dito, guys, ayan, nakikita niyo yung plants na yan. Yan is Lauf. Tinatawag nilang Lauf in German. But in English, tawag nito sa English ay leek. Inano nila to, gulay siya, guys. Para siyang sibuyas, malaking sibuyas. Pero gulay siya na ilalagay yata sa sa mga soup. Hindi ako sure, pero pwede ilagay sa soup. Pero napakasarap niya. Para siyang lamas sa Bisaya. Yan yung sasakyan namin sa papuntang mountains. Yan yung view dito sa labas. Ayan. Sa labas ng bahay namin. Sa panginaw na, guys. Ayan yung bahay namin, guys. Ang kalat sa baba ko natin. Nilinisin ko lang naman yan. Kasi yung dahon kalat. Yung bahay namin.
tabi ng bahay namin, meron kaming trampoline. Nandito lagi yung anak ko na naglalaro ng ano. Dito siya naglalaro. Dito kami naglalaro ng anak ko. Pero behind this, also mountains. Sikitin mo guys. Also mountains. So ayan, yung bike ng anak ko. Hindi na ginagamit. Ang kalat sa labas ng bahay. So ayan guys. Ayan. Mamayang alas 11:30. Kukuhanin ko na yung anak ko sa sa kindergarten. Against the light. So, this is it. Pasok na tayo sa loob. Sa loob ng bahay namin. Hindi pa ako tapos maglinis. Decoration namin. Ito guys, regalo sa amin ng kasal namin. Itong plants na to. Ano na to eh, lucky daw to eh. Swerte daw to sa bahay, sabi nila.